yung nangyari sa amin nung car wash boy kahit may boyfriend din ako. May nangyari sa inyo ng car wash boy kahit may boyfriend ka? Actually, bago lang din kami, DJ Rocky. Bakit biglang yung sasakyan mo ang pinapa-car wash mo tapos biglang ikaw na yung nagka-car wash sa kanya? Actually, hindi ako chubby. Mataba din ako. And then, yun nga, I'm a gay. Hindi kami nakapagkita kasi nalasing ako noon. So instead na mag-drive ako, hindi na ako nag-take ng risk mag-drive. Nagpa-car wash muna ako kasi puro buhangin yung loob ng sasakyan kasi nag-beach muna kami. Tapos, nung nagbayad ako, binigyan niya ako ng sukle. Tapos nung may sukli na, may inabot din siyang letter. Tapos nasabi niya sa akin, pakibasa. Akala ko kung ano lang yung letter. Tapos nakalagay dun sa papel, FB account niya pala, tapos ang nakasulat din doon, message mo ako yung nakasando na white. So out of curiosity, minessage ko siya. Sabi niya sa akin, ang galing mo palang kumanta. I wonder kung magaling ka pa rin kumanta kapag yun yung sinabi niya. Tapos tuldok. Tapos sabi ko, ano yung karugtong? Tapos sabi niya sa akin, kapag diniditi ko daw siya. Tapos sabi ko, ano yung diniditi? I mean, ano talaga, hindi ko talaga alam. Ano, Delta Tango? Oo, Delta Tango. Diniditi ko daw siya. Kapag tinagalog, lalamunan na malalim. Eto na, malalaman mo na yung deep truth, diba? Oo. Yun. Tapos, sinabihan ko naman siya na hindi ako gumagawa ng kahit anong sexual or any kind na sexual kapag hindi ko naman jowa or hindi ko ka-situationship. Not until nung New Year. Makulit kasi siya. Message siya na message. Tapos ako, nakainom na rin ako. Sabi ko, sige na nga, pagbibigyan kita. Pero isa lang. So, nung New Year, nakipagkita ko sa kanya. Tapos may nangyari sa amin sa kotse ko. Tapos yun na, kilunganin niya yung kamay ko, pinahawak niya yung private part. Tapos yun na, siya na rin yung nag-drive ng ulo ko. Mahilig ka ba sa DT? As in, malalim na lalamunan. Ay, dahil sa programang Top Secret, Rated SPG at sa SPG Secret File, marami akong natututunan na ngayon ko lang nalalaman. Hindi ko alam yung DT na yan. Iniisip ko nga deadline. Hindi naman DT yung deadline. Iniisip ko pa nga, deepest thoughts. O, diba? Yung pala malalim na lalamunan. Kakaloka yung may jowa, pero may nangyayari sa kanila ng car wash boy. Ikaw kabisyo, ginawa mo na rin ba yan? Pero kung sakaling oo, o kung iba mang tao, hindi car wash boy, kundi driver talagang nag-drive sa'yo. Okay, sige. Walang halong panghusga. Kasi eto namang programang to, yung hinahawakang programa ni DJ Raketera, hindi naman talaga nagbibigay ng panghuhusga o nagbibigay nga ng payo, diba? Walang ganun. Ito yung literal na programang sumasalamin sa TikTok challenge na We Listen and We Don't Judge. Oh. So, kabisya, samahan mo ko na hindi manghusga during the program after na lang. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At dahil Friday tonight, araw, gabi ng mga maiel as in malalambing. Kaya naman, eto na po ang patikim ng SPG.
As in, super Wagner. Secret File. Natikman ko ang pee ni Tita. Natikman yung pee ni Tita? Sinong tita to? Si Tita Tanya ba to? Paktay ka diha kung kay Tita Tanya to. Mahal yun. Charot, darot. Ano kayang pee ang natikman ng ating SPG Secret File Sender? Anong klaseng pee? Masarap ba na pee? Maalat ba na pee? Maasim na pee? Amoy bulok na pee? Di ko sure. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang programa. SPG as in Super Wagner Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.